kailyan kaman ni Jay kwa Jay piskarya tay busme ay apo ta amok no ingkam agliwlew ta makaliwlew kam kumay di kwa tay tilapia nga kimbapaw ay ke ingkam kamagayam mangruaut ay naapo nasamag ka na nasamag iso nga ingkam mambasay tapos ingkam dumagas ta bodega ta ingkam kano alang kita grass cutter nay intayo kung ta kikita tayo man ijay 우유 뜯었나? 이건 농약이고 아 싫어 아우 씨 안 될래 kaya ito yung kailyan na BMW isos apo injunk damot lata dito yan nawan na nyamanan Sana all. nay ada mini golf na kailyan Diyos ko kasano nga tat padasan tayo mantigay aya isos apo kailyan ang konsamu mo 하기 안에 그 저기 대기 있잖아요. 거기 있는데 한번 해보고 못하게 밖에 어머 내리가 일이야. 너무 올라와 나만 그거 하나는 혹시나 데미질까봐 하나는 잘라 신거 있잖아요. ay isos apo kailyan naggalas mo taon 그렇게만 하면 되죠. 아니 그렇게 풀만 없애면 되죠. mati kailyan bang babay nay agbutay tayo maayos tayo agbutas tayo mampailaan kung nakuma tamang rugi tayo mga maki bakbakan kadigito yung row out nay kailyan kailyan apo nagligatan di agsarak ti kwarta apo kastoy dito abroad napiala nga agda may pawit me nawan trabaho me na ito itil-til at ang sideline kada mo marami kasi sayang ba't iti panawang kailyan no agin na nakalata kwarto magboy-buya ay awang magangganab mo kasi at di tatakailyan tawa ta lay ang unay nga napudaw nakulimlem daduma kailyan ka apo nagbaran ti panawag uray kasundot kabaranan ako ano usam hinukwan isong ano agawid kam dita Pilipinas nagangiisid kami Diyos ko dilawang pa iti padang katatao magbagada di mo't naggapo abroad na ita kapiingga mo't tingisi na ay kasto itirigat na makit kita yaw nukong ako nagpupus kami di kita nagpipinta sa lugar ng behind the scenes la di gidyan di gito iti ano sa mga trabaho di ka tayo kakadwa kada da ijay ni so katakman da ito buwan ako awang mutag awang mut iti talinan hambang kaskarina kailya
dapay ulag, kailyan, ada ulag. So nga, agan na telatan taanuhan tayo nga maulag. Uray mo, da kayo ta Pilipinas, agan na kayo. Tahan lang nga iti kasamakan, iti dati ulag na. Patay, yan taro bayam, makadaulag kita. Di kita kakadwak ka iya, saka mo no, napananda. Mag-ubra at sama dito, tapos tugtugaw dyan sa awan. Oh, nalugi akong kailya. Made. Ay, kajak sama ang mau, nga isupling kailya. Susaboy. Unang amay nga gumatang daratan iti baka inuutan na nga kanin lata digitan. Diyos ko, di danto ka ngamin mamatpatay da tao. Nay, nakarupagita ko. Dahil tante na obra ka iyan. Adupay. Aging gapay jay. Nay, dito inobra ni Koreano, madinambong. Diyos ko ay. Hey, adupay ka ilyan. Mano nga tapay maulag iti makitak ba nun? Kita ang mampay. Nakaadaw na nadikitan. Susapaw. Pakawanam. Takke kailang takke. Parang may naamoy ako hindi maganda. Nabangsay. Diyos ko ay. Kailyan, madimay ibos. Nay, kitain yun. Diyos ko, aging gadi dyan. Aglikos. Ay, apo. Dito ipay, at pakas dyan. Nay, aging ganay dyan. Mano nga piskarya dito aya. May isa. 2, 3, 4 nga piskarya, kailyan. Nagawid kami, kailyan, takwa. Nagtudumutag, isa lahat. Ingkam kami ituloy tunubigat. Tunubigat ti, agsapa. Ay ako. Nay, nakawara di kita gamit may pamilat taditan. Tatong bigat ko. Diretso kami nga mapanan. Kaya po, ta inakagina ng kailyan. Ta perme nga nabanuga. Diyos ko, damok nung nalaklakay ti agiro out. Ida mo kami mga latibaka. Ay wayway dalatatan. Baka kada kalding. Edi nalpas ko man. Edi pa. Di kita row out. Nakanda ko maamin na. Alang arudag, kailyan, ta inakaginanan.